Pinoy Bus Driver TV. Buset ako, si amigo. Uwi pa ng ano yan, Bulacan? Saan ka uwi ngayon? Oh, Bulacan pa yan. Nagmumotor lang ako. Galing Matnog. Buset ting. Sige, amigo. Ating mga pasahero, mga gwapo yan. Buset na ting. Tayo bibirada naman, buset. Oh, amigo, sama ka na? Uy, meron pa pala isa? Sama ba yan? Sinareng. Alas 9 na po sinareng. Basta may traffic. Sige na tayo, may kumisit, pihit. Kahit kami na, pihit pa rin. Sige, bira. Ang dami daw pa na Wala nang uwihan to. Tandaan na tayo magpasko. 64 pa sa'yo. Anak ko gini mo, ginutang ko sa tubig, das kinhalon ko. Ang dami nakatayo. 24. Oo. Oh, yun sila. 64. Pabisaya. 24 na nakaupo sa ganyan. Oh. Gusto mo eh. Ah. Adeo tissue na cute. May design. May drawing. Wala. Wala ka dyan. Dito ako na. Wala yan. Ha? Pero pag matatapos na. Sabas ka dyan. Nabasa din. Tinutungan ko lang na. Dito sa rin mo, hindi ako talapon. May kumisit. Sa mga taga-Bicol yan, para yung naaga. Hindi kita sa lugar nyo. Sa Lipanan, Gamang Resort. Paano pa tayo may kumisit? Tinumaga na tayo rito kasi nga. Paano ang barko? Wala lang ang barko kasi maaron. Kumisit na tayo. Sana. Pag-travel. Travel body. Mahalo ng barko. Paano na barko? Kumisit. Ang dami Mr. Andy na ngayon pa. Wala sinasabi para Abaw. Napilitran ko eh. Traffic. Malamig ko. Pakatuloy. Masay ko. Wow. Titik na pala. Sa Salawag, Samihan, Sama ko ni Gaspi. Sa lighter. Ulan, Dito yun siya ang ulan. Also, Ulan wala na. siya. Kaya na. Pwede niya doon. Saya malubos siya. May daw. Dapat tasin ko. Nakamulan na yan eh. Kanina, alas 10. Ginaano man niya, ginaabos Sila yung traffic. Hindi lang yung Dito sa pihit. silog. Awad din na lang. Buti na lang, traffic sa probinsya sa Manila, wala na. Hindi Wala na. Okay na ako sa mga sakyan doon. Narito na lahat sa probinsya eh. Okay na. Kaya yung dami ako. Private car. Hindi pa yan, bagong taon pa. Ati pa lang. Tapos, tuturuan. Napapasay. Subok natin. May permit yan. Yan, may permit din yan. Parang hindi na ganito yan. Doon yan sa kwan. Pag may alcohol. Pag Kaya yan, wala-wala sa nalabang. amoy. Doon. Sa kuan na ito, Daiso para. Ay, oo, Daiso. Pag-iaraw Sa yun. sa Mag-seatbelt lang kayo na. Tacloban. Yun ang sarapan. Mag-seatbelt kayo kasi araw na. Baka may magkapang dyan. Mga amiga.
Marami ka. Mag-seatbelt kayo dyan. Di man yan nagana yan. Magtali muna kayo sa inyong mga Try ko muna. sikmura. Italian nyo muna. Italian nyo muna yung mga sikmura nyo. Parang buntis. Kasi nag-seatbelt ang driver eh. Kailangan mag-seatbelt din kayo dyan. Kung sila dahil. Sira na niya. Kailangan niya. Tingnan, may napakadami sa Pinjari.
Bypass, Pokot. Light vehicle bound for Manila straight tayo. Biyadahit ang mga light vehicle may kapusit. Kasi yun lang ang pwedeng dumaan doon sa tulay sa Bialabo. Tayo lang ang Biacrino. Baka pa din hindi tayo sila rin. Sakay. Dito lang mo, dito. May banga lang ako, boss. Ha? Banga lang. Saan? Banga. Hindi ka pasay? Ah, hindi. Dito lang ako. Ano mo patay namin kung saan kasi may karga. Malapit lang pala. Saan kayo? Alabang po. Ay, Pasay. Walang alabang. Turbina lang. Alabang man. Sudareng. Gas na tayo, lupan.
pagdaan yung mga light car. Yung mga padiretso ng Manila. Yung mga taga rito, hindi sila dadaan. Sarap-sarap, punta na tayo. Hindi tayo kasi kumada dyan. Punta na tayo. Hello! Ano ba yan? Wala kang konduktor. Mayroon. Dito sa tangke. Dito sa tangke. Ako, kung nasa gila, sipon. Ano yan? Dalawa. Sakay na. Lulot. Ano lugar ito? Manangli. Ha? Manangli, sipokot. Nasa Sipungan na tayo? Ras 33. Durant 33 na. Oo. Ako lang din sipokot. 395. Ako kaya sa... lang. Bagay, 325. Ibig sabihin, wala traffic sa lupi. Ha? Wala traffic. Wala kasi ang mga ladkar doon na pinadait. Pinadirin sa dait. Kasi yun marang... Ayun na yung lupi eh. Ha? Lupi, Ayun na yung lupi. lupi. Ito na pala ito. Lupi na pala ito eh. 342. Yan pala eh. Himala. Transport 342. 33. Transport 33. Eh, wala rin tayong kasabayan ng mga malalaki, mga base. Wala rin eh. Wala. Wala tayong kasabayan, malalaki. Kung mayroon tayong kasabayan, matapik ito. Kung baga, wrong time na tayo. Wrong time. Wala tayo sa oras na alisan ng mga bus. Kaya, solo natin ito. Ang Quirino Highway kung sila tayo.
traffic dito. Ah, dyan sa baba. Diyan o sa kabila. Doon sa baba. Diyan. Wala na traffic ako. Buset. May traffic man. Kailangan ko. Kailangan niya. Pagdi lang. Maiksi ah. May siyang tingin. Maiksi lang ang traffic. Hindi ka buset. Kung nakasabayan natin ang oras sa mga biyahe Bicol, Bisaya, sigurado mahaba ito kasi maraming bus o kaya mga truck. Ayan na. Ay, wala ako pala siguro. Ha? Sa stick na limang. Kunin mo yun. Ha? Kunin mo yung isa. Sa stick lang. Isang buo. Ay, doon sigal lang sa kuna. Jacket. Ah, Tingin. oh. Parang dito na ito. Lalo niya mga kanya. Matagal ko kasi kaya. Kunin ko na na. Ano, magtinda na kayo. Pwede. Awang nyo lang sige, yung cellphone ha. Ano ang cellphone ho? Normal lang kayo sa vlog ko ha. Dala ka si Mayor. Pamigay mo na dyan. Asin, Pamigay nyo na. pamigay na na, padala ni Mayor. Oh, pwede yung cellphone. Salad po, arangita. Oo, mani-mani. Salad na arangita. Salad na arangita. Suwa po, suwa, suwa. Ikaw na po. Arangita salad. Bainti lang, salad. Paano naman? Bainti lang, salad. Wala pa naman yun yung one case. Ay, case one pa. Tempered glass. Ah, di ba, raliwan ko may yung papalitan ka sa tempered glass sa Kalbay. Tig ano na, tig 100 ba ito? Wala kahapit. Yung ginapura na yun. Kaibira kasi. Ano ko gusto to. Medyo maiksi lang nga inabot natin traffic dito. Buset. Ayan o. Oh. Saan lang. Medyo maiksi mga buset pero matagal to makalis. Oh shit, hey.
Saan ka bro? Puro kalbayog pala yung mga. Local ba yun? Pinasa na ni Ross ano. Pagbalik mo, tawagan mo ako. Hindi pa lang iwanan lahat yung kaitan eh. Dun sa... Dun lahat nagsakayan yan eh. Hindi, kasi gagamitin din nila pabalik eh. Kaya nga, dapat nga dito na eh. Hindi, pagbalik natin. Dapat kumukuha niyo sila. Pag uwi na dito po, gagamitin din nila. Iya ka boy. Eh, sa salwal na, mamaya natin pigayin. Tulong na ulit. Ay, mo na ako. Yan, yan, yan. Lope. Kano kaya mo ito? Salamat sa donasyon. Aniwan. Dami magtitinda. Napay, Dalgrita. Wala nga pong bayad. Magtinda ka dito. Eh.
Ay, di pa man tayo mabante. Search ko na si Kuya. O, tara mo siya. Dapat na tayo. Gusto tayo. Dapat na tayo. Gusto tayo. Tayo naman. Pamarin. Gusto tayo. Diyan ba? Kiling naman eh. Maraming bigay sa traffic tayo, abante pa lang. Ayaw pa na tayo abante. Orsi. Saan ba na bigaw dito? Sa ano bigaw? Sa Lupi. Camarisol sa Green Highway sa Daya. Mahirap lang dito nagabuksan ko. Sa one way ka matraffic ka matirik. Wala makalusot. Kung sino tayo. Kung matapat na one way ang traffic. Ayan. Sila ka sa one way. Luis, Bos, Butos. Luis San Andreo. Tigot mo. Salamat pinipusot.
Ayan yung gusto ko yun. Balti-balti na kasada. Ayan yung balti-balti na gusto ko. Ito, ang mag-traffic ito. So dito, doon naman tayo sa Lagay. One lane naman sa Lagay, one lane. Sa tayo. Yan, magkawa na ka dyan. Lupin yan, lupin. Mahaba dito sa traffic nila dito. Kumusta daw? Mahaba dito sa traffic nila dito. Mga southbound sila. Tayo naman, pa-northbound. Mahaba yan, Ruben. Ayaw ba yung sila, kaya matagal tayo nakalis. Pag-vlogger siguro. Vlogger din siguro, vlogger. Oo, marami din kong set. Oo, diyan para sa kabilang linya na baon. Umaon si Buksit sa tabi. Wala. Napala ako. Maura. Mahaba. Dali lang. Sila isa sa atin. Exit traffic lang inabot natin pero matagal makaalis. Ito sa kanila ang pinakamahaba ng kumukset. Oo, tingnan niyo ang kumukset. Hindi pa natin ang kita ang dulo nila. Yan, split ako. Panabaw yan si Napuni ang kumukset ko. Napuni! Panabaw ang kumukset. Murah gitu kan. Samian, sila tayo. Labo. Tapi ano makarating ang pasok mo. Oy, Bigo! Gaway na si Bigo. Kaya kumsit. Apa? Saya Bigo, punya punya. 9100. Wala kay tikat to kay ulit.
May nagmauli. Buhay na kayong maaga. Sabi ko naman sa iyo. Tapos eh. Gabi niya makatay sa naman pag may kapusit. Yung mga patawid. Aba. Oy, Jersey ba? Ba? Jersey. Wala pa. Ending. Sige, sige. Para ba yung biglan? Bibit. Si Celso na iso. Si mga kaibigan natin yan. Ang haba na traffic ng mga set. Mga southbound. Grabe yan. Kaya ano siguro ito na guys. Bulyo mag sasakyan pa ako south. Apat na oras na kayo dyan? Apat na oras na kayo dyan? Oo. Bayan, posting. Mga apat na gumayan sila bago makalusot. Kaya yung nakaraan. Mayroon sa taas sa Kulakling. Stop namin. Huwag stop.
iabot ako lang clear na. Hindi na abot ang taas ko lang clear. Dito lang sila. Dulo. Walang kala, pagka namin yung concert, doon kami sa taas eh. Mahalo ko lang clear. Doon kami na stop. Hindi, may kaya sa kanila pa. Kalau dari Saragay, Saragay na naman tayo. Ito. Babay na, Bika Pusit. Doon natin mga amigo, Bika Pusit. Sa traffic.
one lane sa Ragay, hindi mo sir. Stop na tayo sa one lane. Stop na tayo sa one lane dito sa Ragay. Alas 11, sino tayo ay traffic ang dito. Sir, Oh! pwede. Anong gagawin mo? Pwede, sir. Anong gagawin mo? Sir, Ah! pwede. Pwede! Salamat. Oo, huwag mo sige yung mga konti dyan. May konti tayo dyan. Ganito po kayo, sir. Ma'am, ganito po. Uy, buo na pala. Tayo tayo. Alis po, ganito po. Eh, ma'am, ganito po. Alis po. Buo na pala. Shit. Ah. Sige po, ma'am. Ano? Ito ako, sir, sa mga stress ka rin, sir. Okay, ah. Ito naman yung one lane mga guys. Pero ito, kaya lang, hindi tayo pasara ng traffic. Hindi tayo ito. Sige tayo ito ngayon. Okay. Ito lang, mga sakyan na yung lupi. Wala ang signal. Wala ang signal. Kailangan ka rin yung one lane. So, signal po sir. Or, magkakasin dito siya. Ha? Buti na kita. Oo nga, buti na tayo kagad. Magsira na eh. Buti na tayo tagal. Nagkahalo yung motor. Wala signal po sa tayo. Hindi nag-signal po sa Diyan lang ang traffic nila. Sila ang traffic nila. Sila ang traffic nila. Wala ang signal po sa
na ito ng Kalawag Quezon.
Sa Prito may kumusir. Sa Kalawag. Malalim na kasi kaya pa tayo.
Ay, pala tawag ng linggo, ano? Sa anong mga tao. Kapila sa Palawan, no? Kapila sa Palawan, no? Kapila sa Palawan. Kawas ko, basta eh. Wala sa cancel pa lang. Ganda mo lang kita. Hindi, naman na, punta ka mo doon. Kwenta lang. Mainit ba? Apo. Tingin ka ng kalawag.
Wala, marami akong mga aon. Namumuro ada siya. Wala. Eh, siya ang bumangga sa kotse. Siya bumangga. Siya ang bumangga sa puwitan eh. Hindi siguro siya nakatingin. Hindi siguro siya nakatingin. Bakit niya binangga? Bago pa naman yung... Yan o, yan o. Okay. Agad na sa'yo. Hindi siguro siya nakatingin sa motor. Sa kotse. Baka nakatulog ano?
binangga. Tapos sa tumba. Nakatukod. Makinig sa mga driver. Ayaw ka naman pagkitbit. Hindi ko pusit.
Siwi, Paul ang tawag nila. Paul. Paul ba siwi? Go. Go. Ah. Nasa guma ka. Oh. Ah. Mas galing dala namin ito. Walang traffic. Galing ka lang. Galing ka lang. Ito to. Wala. Gawa ko lahat. Alaw na ka sabi. Ha? Ano?
Baka, Quezon.
Kaso wala na firma. Kaya tayo na tayo, wala na ay. Baka na, uuwi yung kuya ka eh. Hello? Ayan. Tingin dahil sa ring. Ha? Tingin ng ring. Makami.
tanghalian, kumuksit. Tanghalian tayo dito, kita kumuksit. Mga amiga kumuksit. Barangkali Manuan. Huwag mo na nilayo sa CR. Diyan ang malapit. Diyan lang sa malapit. Yan, yan, yan. Okay. Pangkas, panangalian. Kasunod dito, hapunan, Pasay, Turbina na tayo. Kasunod dito.